I'll fall for your love. Yo, what is up mga kadugo? It's me again, your boy Kian Shing Your girl Jalvin Ventula. from Gantaran. So for this vlog guys, paano din ito mama? Naglako. Kami ngayon maglako ti Utong Utong Tarong. Kra. O ano pa okra ay sa layo sa iba ya. So, Kasi nga ron. di mo no na di paglako mapantay barawidan ma. Barawidan lang tayo. Barawidan di kas na bakya. Buwan. Sumunod ko ije niya. Text mo dyan. So kahit mo mapadyan. Oh, di ba? Ay, sorry. Oh, isip pa lang. Ginagawa mo. So, kita-kits na lang tayo dun guys. Magiging makamamu Magiging ka namin. magiging makamamu ka namin yung balawidan niya. So, Ikan mo di kwa uto. ay makalasingin namin kami di may isang utong niya. So, Sige, di makamamu ka niya na sa kwa. Ikan tayo di nagigaysan na uto. Panugin. panugin sa amin. So, okay, let's go. Bye-bye. Tayon. Bega naman. Apa yata ma? Aman ah. Hindi nililang ning sa uso. Nya? Hello, Hello guys. talaga matagal na di tayo nakita. Nakita nga nag-post ni kay Auntie vlog yun di Kalman. Ako Ay. Gusto mo na naman mag-vlog? Sige, ipaprank ka namin. Tayan. Kaya be? Nagsumama. Naglagaan ko naman. Abay. Mandino ka no, dakos. Rada mabrad, nagkapsat. Nakapsat ka sa mata. Nagsakit ka lang ka. Aba, napagbigyan ka lang dirabi. Gising na si Drake. Sila nagmet. What? Kay gumatang dito yan. Nyala ko yo te. Nyala ko yo. Isa. Ay, ilang lokatoy? sukati ma. Buluin mo. Basta ilagyan mo. Ano yan? Hindi pwede eh. Di ba ka wala ng kuya Kia? Hindi naman nag-sheng-sheng na eh. Buya kanto ah. Ate kami pagyaran eh. Diba nang lenlen? Kuya Kia. Hindi pwede. Yung bata. Pagwanan mo ka de. Titindak. Magtitinda ng gulay. Okay guys, mapang kami. Naka-ready kami. Ayan. Okay, kami data. Kamu ani kasi mo kasi May atlot tata. So, let's go guys. Okay, the baboy na eh, di mama. Aba, sexy nga. Ginagawa mo. Kami palagaos. Gulay te. Ha? gulay mo. Gulay mo nila. Gulay dita. Gulay. Kalayusay, utong, kalaka, tarong. Kami nakakasilap ka.
Kaya nga ro na ante. Ay, manang. Alam, sa kalakang. Kanayon ko. Nagbibintas daw. Tuwa kami ganti, makakuha niya ito. Lima. Bayad din minum. Thank you, ate. Thank you. Ngayon natin kasi sabay sa bibit. So yun nga guys, no, nakauwi na kami, no. So di na kami nakapag-vlog doon dahil nalipatan na nga in charge kaya mi cellphone Mia. O mo na namin nga ano. Bad trip mga di man lang nakasagana. So talaga pa naglako nga ang i-video ka niya. I-video na. Next time ka man na. Ay, para na lang magta niya. Nagagumatan kami, iso nga baka di may maasikaso ang video ko. Nagaguming gumatang yan, nagsasaro nga gumatang. So, sino kaya nagumatang? Tarong din na yan, gumatang kayo. Pakita mong bibi ko kasi nakalap ka lang. Oh, danganam. Danganam mo. Danganam ah, nagkadulidakan mo. Pakita man, mga nakati talo. Oh, tarong. Yun. Pang top pa dada ah. Alam mo kaya dan. Kita mo naman na yung chess. 11. 11? In this ko tayo. 11. Kaya ba yan? Kaya ba? Kaya mo. Kanan kaya. Prito. So, sa mga gustong bumili dito sa Nil sa Gataran, guys, no, i-deliver ka namin, no? No, amunda kami pay. Ganda kati libre ng utong. So, kasi nagkalita itong Mia. So, sa mga bago pa lamang dyan at bisita dito sa channel namin, huwag mong kalimutan Subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload namin videos. So, suggest nga kayo ng mga challenge guys, no? So, balak namin mag-prank sa public guys, no? So, mag-suggest nga kayo ng magandang prank sa public. Yung walang hiyaan prank yun, yung magandang prank. Yung bubulyawan ka ng bubulyawan yung mga tao yun guys, no? Pero, kugo na. Okay, kahit ko lang ngayon i-flex si tarong tayo. Tung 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 tung. So, guys, see you sa next vlog. Bye. Ay, mga pala guys, no, konting shoutout lang muna sa mga sold supporters natin, yung mga laging nagko-comment dito sa video guys, no. Yung mga laging nagko-comment dito sa video guys, no. May free kayong talaw. Aguyak dararo din pagtarawang pa lang. So guys, shoutout kay Max Jojo Vlog, kay Jazz, kay King Health Dan Balance, kay Marilyn Figuero, Champagne Vlog 79, kay Raymark Sparrow, kay Teresa Buyaga, kay Jocelyn Mendoza, kay Jezabel Clares, Bobot Lustina, kay Gakusan Maricris, Cols Dait, Becky's Vlog, Kayla Pumalo, Jorna Atam, Cols John Vincent M. Kalimag, Katrina Andres, Nathaniel Castro, Per Angeline Casila, Rizel ba o Rizel? Ganito na lang, Rizel Bustria, Joanna Ros Ibarra Malana, Jezabel Clares. So yun lang guys, yung shoutout ko lang yung mga laging nagko-comment dito sa mga video namin guys, no? So sa mga di pa na shoutout dyan, comment lang kayo at masya-shoutout din kayo. So suggest lang kayo ng mga vlog namin guys, no? Siguradong gagawin namin yan. So see you sa next vlog. Bye ka baby. Bye-bye. Mwah.